The sun dips low, paints gold on white. A breeze that whispers stories untold. This map's alive, watch it unfold. Where the road bends, I follow its smile. Every mile feels like a trial or a gift. Or a gift. Wanderlust whispers, calling my name. Every town different, but somehow the same. The world keeps spinning, I keep running. Chasing colors, chasing something. Hi guys, we just got back in our hotel. Galing kaming Disney Sea. Tiniranin namin ng buong araw is nag-Disney Sea lang kami. Sobrang haba ng pila, so konti lang din yung rides na nasakyan namin. Tsaka yung mga shows and attractions na napuntahan namin is konti lang dahil nga sa sobrang haba ng pila. And for tomorrow guys, we will go to Mount Fuji. Sana hindi siya maulan. Kasi kanina medyo makapal yung ulap tsaka may mga konting pag-ulan. Hopefully tomorrow magtuloy-tuloy yung magandang panahon and magpakita sa amin si Mount Fuji para mapakita ko rin sa inyo yung view ni Mount Fuji. And bago kami umuwi, dumaan kami sa 7-Eleven. Bumili kami ng creme brulee. One of the best desserts sa 7-Eleven. So itatry ko siya. Nakita ko siya sa vlog ni David Gison. Brulee here. So I will try this one. Tigas talaga siya. Kita nyo. Makikita nyo guys. Naka t-shirt ako. Tapos meron pang underneath. Ano yan? Heat tech yan. Kasi sobrang lamig ngayon dito sa Tokyo. It's like around 5 to 7 degrees. Kaya ayun, kailangan mag-heat tech para hindi sobrang lamig. Maski naka-heat tech na ako sa labas, sobrang lamig pa rin guys. So, pupunta kayo ng ganitong buwan, make sure na may dala kayong heat tech tsaka yung sobrang kapal ng panlamig. Dahil sobrang lamig talaga. Masarap siya guys ha. Yung ibabaw niya, matigas siya.
and crispy. And then sa bottom niya is like a vanilla ice cream. I don't know what is this, but sobrang sarap niya. Dadagdag ko siya sa one of my favorites, dessert here in 7-Eleven. Sarap, the best. I rate ko siya 10/10. See you all guys tomorrow. Good night. As they goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. A moment's forever, the next just a blink. And this elastic time, we sink or swim. Lalakad na kami ngayon sa Hindi na pala akong vlog sa My Teacher River. New discovery nga. New discovery ni Kate Kapangyarihan. Cherry lang. White yung cherry blossom. My God. Kaya ang i-edit sa Lightroom. Nagpunta nga kami dito sa Meguro. Nagpicture-picture kami. At nakita namin ang cherry blossom. Hi guys! Nandito na kami ngayon sa hotel. Kakauwi lang namin. And ang time ngayon is 1:54 AM. Yes, inabot kami ng 1:54 AM dahil namili kami ng mga pasalubong tsaka personal items na rin. Nag-Don Quixote kami sa may Shinjuku. And bukas ay yung flight namin pabalik ng Manila. Ayun guys, for this vlog, hindi ako masyadong nakapag-spill dahil
pagod na rin, plus ang dami naming pinuntahan. And dahil siguro first time namin dito sa Japan. Ayun guys, sana nagustuhan nyo tong video na to, itong Japan trip namin. Kung gusto nyo pang mapanood yung ibang videos namin and yung mga upcoming travels namin, don't forget to subscribe on my channel guys. And ayun guys, tatapusin ko na tong vlog na to. So see you on our next vlog. Bye! Ang gupo pa na. Kaya muli ulit